PowerCast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Okay, tatlong sunod-sunod na talo sa Thailand, sa Japan, sa Pilipinas, pastas biglang naging champion. Paano nangyari yun, pare? At siya din po ang nag-iisang Pinoy na tumalo lang naman sa ating IBF World Champion na si Pedro Taduran. Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Pau Salud at ito po ang ating podcast. Kumusta ka, pare? Sa oras na ito at ano bang ginagawa mo dyan, at comment mo nga kung ano ginagawa mo, at kung may ginagawa ka tigil mo muna yan kasi mahaba bang usapan, o kung hindi ko matigil, pare, balikan mo na lang tong video na to kasi medyo mahaba, pero relax ka muna dyan at makinig ka muna, manood ka muna sa amin, pare. Bago natin simulan, boxing fans question of the day. At maraming sumasali dito, kaya sali ka na rin kung hindi ka pa sumasali, okay? Ating question for the day muna, ha? Ito, may picture na naman akong papakilala. Comment nyo kung kilala nyo po itong nasa picture. Siya po ang tinatawag na Little Pacquiao. Siya din po ay former IBF World Minimum Weight Champion. Comment nyo kung kilala nyo. Kung hindi, papakilala ko sa inyo yan maya-maya. Okay? Pero bago yan, let's do this. Pakilala muna natin ating guest for the day. Nasamid ako, wala akong tubig na dala eh. Alright, let's go. Ladies and gentlemen, here comes the boom, boom, pow! Our guest for today is wearing red and fighting in the minimum weight division. His record, 11 wins with 3 defeats and 1 bout even. He is the current Philippine Games and Amusement Board minimum weight champion from Davao City. Here is Joel Lino. Pare, bro, Joel, kamusta ka dyan? Okay lang po, sir. Okay, pare, nakikita ko nasa labas ka ng... Nasa labas ka, pare, ang ganda dyan sa paligid mo, mukhang presko, ah. Oo nga, sir, wala kasing signal doon sa bahay, sir, dito nga ako sa gawas. Oo, okay, okay, good na rin, at least presko dito sa Maynila na kung nasan ako ngayon. Grabe, sobrang init araw-araw kahit... Kahit ilang electric pan, ang init talaga. Diyan ba, nasaan ka ba ngayon? Dito pa ako sa bahay namin, sir, pero... Hindi, saan yung bahay mo, pare? Sa Davao ba yan? Hindi po, sir. Nag-uwi ako, sir. Nasaan ka ngayon? Dito ako sa Santo Niño, South Cotabato. South Cotabato, okay. Ayan, mapresko talaga dyan. Pare, hindi pa ako nakapunta dyan sa South Cotabato. Gano'ng kalayo yan sa Davao? Malayo ba? Malayo po talaga, sir. Siguro ang pamasahe, mga 350. Pamasahe 350, okay. Gano'ng katagal yung biyahe? Siguro mga 4 hours or 5 hours. Kaya ko yan, pare. Pare, nagpunta ako ng CDO, tsaka nagbus ako papuntang Davao. Kalating araw yata. Grabe, ang layo talaga, sir. Layo, pare. Lakasan mo ng konti, ah. Matanong ko lang, ha. Tinignan ko yung box rec mo. Wala ka bang, ring name? Wala pong ring name, sir. Pero mayroong Amerikano nagbigay sa akin na ring name, sir. Anong binigay sa'yo? Joel Carancho Lino. Carancho? Okay. Carancho, sir. Okay. Ayaw mo nun? Siguro, pwede na rin, sir. Okay. Pero ikaw ba, may gusto ka bang ring name na itawag sa'yo, moniker na itawag sa'yo? Meron ba? Sa ngayon, sir, wala po, sir. Okay. Para pero kung may magbigay sa akin na tanggapin. Pag-iisipan ko, pare, ha. Pag-iisipan ko, bibigyan kita. Tapos ang ganitong gagawin natin, ha. Sa lahat ng nanonood-nood nito, ha, si Joel Lino po ang Philippine Games and Amusement Board Champion ng minimum weight. Bigyan natin ng ring name. I-comment nyo lang kung anong magandang moniker nito ni Joel Lino, ha? Okay? At baka may magustuhan ka, pare. Tapos, sino yung promoter mo, pare? Sino manager mo? Promoter at saka manager po si Coach Nonoy Neri. Okay. Yung, may next fight ka ba? May nakaschedule na fight? Pagkatapos daw ng COVID, sabihin ng manager ko na si Coach Nonoy Neri, laban raw ako sa Africa. Pagkatapos daw ng COVID, sir. Sinong kalaban? Hindi ko pa alam, sir, kung sino ang kalaban. Ang sabi mo ba, depensa ng title mo? O, sana may laban sana ako doon sa Torrel Davao City. Depensa sana sa aking belt. Oh. Na Philippine champion, pero hindi natuloy kasi dahil may COVID. Oo nga eh. Lahat ng event talagang na-cancel dahil dyan sa virus. Pero may maganda akong balita sa'yo, pare, ha. At least sa Amerika, ha, sa Top Rank, meron na daw sila. Sa June daw, magsisimula na din yung mga boxing event nila. So sana dito sa Pilipinas, magsimula na rin. Sana po, sir. Feeling ko naman sa Mindanao, posibleng magsimula. Dito sa Maynila, medyo mahirap-hirap kasi maraming kaso dito eh. Sabi mo taga Cotabato ka. Bakit ba mas maraming mga boksingero yata na galing dyan sa Mindanao? Bakit kaya? Siguro sir, gusto rin sumikat sa larangan ng boxing para sa Pilipinas, sir. Dito sa Maynila, ayaw namin magboxing eh. Gusto namin sumikat pero ayaw namin magboxing. Dito sir, maraming boxingero dito sir. Okay. Ikaw ba, dati nung bata ka, mahilig ka na talaga magboxing o parang napilitan ka lang ba magboxing? May nagyaya ba sa'yo? Hindi po sir, talagang gusto ko pa talagang maging boxer dahil bata po ako. Gusto ko na talagang maging boxingerong sikat. Boxingerong sikat, okay. Ito, tanong ko sa'yo ha, kung sakali, bata ka, kunwari mayaman yung magulang mo, may pera ka, sa tingin mo ba, nagboxing ka pa rin kahit mayaman ka? Siguro sir, talagang magboxing pa talaga ako sir dahil gusto ko pa talagang maging boxingero. Okay. Anyway, ngayon ha, tama ba tong edad mo dito? 24 years old, tama ba to? Opo. Okay, parang mas bata ka pa sa 24 eh. Ano pare, in-expect mo ba na at 24 eh maging champion ka? 24 years old. Siguro sir, dati hindi ko talaga na-speak na sir dahil noon hindi pa ako masyadong magaling sa nag-training saka naabot yung maging champion sir. Okay. Okay. Bago ka nanalo doon sa huling laban mo ha, pag-uusapan natin yung huling laban mo maya-maya kay R.R. Andales. Gusto ko lang sabihin o tanungin ka ha, bago yung laban na yun, yung huling laban mo, 3 beses pare, sunod-sunod na talo. Ikwento mo nga muna sa amin yung unang talo mo sa Thailand. Nung una ko pong talo sa Thailand sir, na nag-abot po kami ng round sir. Oo. Akala ko nga manalo ako doon kasi yung kalaban ko takbo na takbo. Oo. Hindi ko nga alam ano siya. So takbo lang ng takbo tong si pangalan Masataka Tani Guichi. Unanimous decision loss mo ito eh. Opo. Nag-abot kami ng round. Oo. Tinakbo tuloy yung title mo. Sayang, WBO Asia Pacific pa naman to. Opo, sir. Okay. Ito, yung pangalawang laban mo naman, pagkatapos sa Thailand, bumiyahe ka kagad ng Japan. Natalo ka na naman. Opo. Bakit naman ikaw natalo dito? UD na naman to. Unanimous decision. Ito. Yung tumalo yun si Loreto, sir. Tanggap mo naman yung pagkatalo mo dito. Oo, tinanggap ko naman sir kasi pag tayo magdayo sa ibang lugar, talagang talo talaga tayo pag abot ng round sir. Ganoon. Oh, eto pare, yung pangatlo mong laban pare. Hindi ka naman dumayo sa ibang lugar. Umabot na naman ng desisyon, pero yung nakalaban mo pare, malupit si Toto Landero. Ano nangyari? Galing talaga yan sir. Siguro sir, nag-abot mi ng round saka natalo po talaga ako sir kasi masyadong veterano talaga si Toto Landero. Okay. So, doon sa tatlong talo mo, ang pinakamasakit sa iyo, yung talo mo sa Thailand na feeling mo panalo ka. Yung sa dalawa, alam mo na talo ka doon. Ano tumatakbo sa isip mo, paring Joel, pare? Yung nung natalo ka, anong yung una, lalo na nung una, anong tumatakbo sa isip mo noon? Siguro, sir, wala sa akin, wala lang yung talo, sir. Gusto ko talagang mag-training at saka mag-training para makabawi sa susunod na laban. Oo nga, pansin ko nga, ito ha, yung mga talo mo ha, after ilang buwan, laban ka na naman, 2 buwan, lumalaban ka naman. Bakit ganun? Sunod-sunod yung laban mo kahit talo ka. Hindi ka ba nagpapahinga muna dahil talo? Hindi po talaga ako nagpapahinga, sir. Gusto ko po talagang mag-training at saka mag-training. Kaya binigyan ako ng laban ng aking manager. Ah, ayos. So ngayon, parang siguro atat na atat ka ba? Ilang buwan ka nang walang laban. Samantala, nung nakaraan na taon, saka sunod-sunod yung mga laban mo. Okay, pare, ito pag-usapan na natin ha. Yung pang-apat na laban mo, yung panghuling laban, November 15, 2019. Pagkatapos ng 3 talo, eh, kinalaban mo na naman isang malupit na boksingero. Itong nakalaban mo, eh, ngayon ha pare, itong si R.R. Andales is the current WBF minimum weight champion. Tinalo mo. Ano nangyari dito? Paano mo tinalo? Sir, siguro sir, natalo ko lang po siya talaga sir dahil nag-training po ako na mabuti sir. Hindi rin ako nakapaniwala. Nanalo ako doon kasi magaling siya sir eh. At saka matapang. Ay, oo. Talagang matapang to si R.R. Andales. Opo. Pero pare ha, ito napansin ko ha. Talagang nagsikapan po talaga ako nag-training sir. Ikaw yung unang-unang nagpabaksak dito kay R.R. Andales. In-expect mo ba na matalo mo siya via TKO? Siguro sir, hindi ko pa na-expect na manalo ako sa kanya na mag-TKO. Dahil magaling siya sir at saka matapang, saka magaling siya. Oh, okay. Napanood mo ba yung ano niya, huling laban nito ni RR? Lumaban to sa Cebu eh, kay Itom eh. Napanood mo ba yon? Napanood ko po, sir. Okay, ano masasabi mo sa laban na yon? Masasabi ko sa kanya, sir, sa laban niya, magaling siya at saka matapang na bata. Okay. Ang ibig sabihin ba nito, dahil tinalo mo si RR Andales, eh, mas magaling ka kay RR? Hindi naman po sir. Nagtiyaga lang po talaga ako sa nanalo sa laban. Oh, okay. Pare, pagkatapos ng laban na 'yon, anong una mong sinabi? Dahil sabi mo, grabe yung pagkapanalo mo, nagulat ka rin. Anong una mong sinabi sa mga kasama mo nung nanalo ka? Sinabi ko lang po talaga sa Tsamba lang po yun at nanalangin po ako talaga sa mahal ng Panginoon Diyos, sir. Kaya ako nanalo. Okay. Hari, ito ha. Most of the time, karamihan ha, yung pag dumadayo ka sa promotion ng iba, most of the time, dihado. Parang sinabi mo yan, pag dumadayo sa'yo sa ibang ba, parang dihado tayo. Pag ikaw ba dumadayo sa ibang lugar, sa hindi mo promotion, ano bang nasa isip mo bago ang laban? Ang nasa isip ko lang po talaga, sir, kailangan talaga po, sir, manalangin sa Panginoon Diyos. At saka talagang matapang po tayo, sir, laban ng laban. Dahil pag umabot ng round, ang masasabi ko po talaga, sir, talo po talaga ang dayo. Ganon, okay. Kasi karamihan nga, pare, ang dami nagsasabi pag ang boksingero, umabot nga ng rounds, natatalo kagad. Sure ball na ba yun? Hindi naman yata pag umabot ng round italo ka agad. Yung iba kasi sir, doon sila nakakaan kasi pag magtayo daw, sabi nila matatalo daw. Okay. Kaya talagang pagdating sa tita, laban po talaga. Okay. Bigla akong naalala, bigla tuloy ito. May mga manok kasi dyan sa paligid mo eh, si Paring Pedro. Nakita ko na nakalaban mo si Pedro Taduran sa pangatlong laban mo. Split decision win. Naalala mo pa ba yung laban na yun? Opo sir, naalala ko po talaga yun sir. Okay. Ito na... Sige pare, sabihin mo. Siya po talaga itong nakalaban ko na idol ko sir at saka magaling sir ng boxing po si Pedro Taduran. Pare, nakausap ko nga si Pedro tungkol dito eh, dito sa laban na to eh. Para pakiramdam niya yata parang panalo yata siya eh. Po. Namin po yun sir. Okay, sadali. Pare, humina yung signal eh. Ano ulit yung sinabi mo, yung kakasabi mo lang? Yung nanalo sana sa sir sa aming laban. Ang kuha ng judge, manalo talaga. Okay. Pero anyway, pare, ito ha. A win is a win. Kahit anong mangyari, kahit split decision pa yan, kahit sabihin pa ng kabilang kampo na sila nanalo, eh, ikaw pa rin ang panalo sa nakasulat at officially. Anong pakiramdam mo na pag tinitingnan yung record mo, upo siya? Dalawang world champion na ang tinalo mo, pare, ha? Si R.R. at saka si Pedro Taduran. Anong nararamdaman mo nito pag sinasabihan ka ng gano'n? Nararamdaman mo talaga sir, parang sa akin nararamdaman ko parang happy po, nakuha po talaga ako sir, masaya po talaga sir na nakatalo po ako ng... Okay, nakatalo ka ng mga world champion. Ayan. At ikaw, ready ka na ba maging lumaban sa world champ tingin mo o may ilang laban pa? Siguro sir, ready na po talaga ako maglaban ng world champion. Sa mga champion ngayon, sino gusto mo makatapat? Di ko po kilala sir, yung siguro gusto ko pong matapat yung nakalaban ni R.R. Andales, yung Thailand. Yung nakalaban ni R.R. Andales. Sandali, papakilala ko sa iyo yan. Titignan ko lang ha. Meron akong listahan dito ng mga champion eh. Yung Thailand. Pare, alam mo, ang nakita ko sina Rementiso, sina Toto Landero, halos lahat sila parang may schedule na laban for the World Championship. So parang ang dami yung mga magagaling na naka-schedule, pati sina Melvin Jerusalem yata naka-schedule. Ang gusto mong makalaban si Wanheng? O si Neom Trong? Opo, sir. Okay. Sige. Pare, eto, napansin ko ha. Hinahanap kita dito. Hindi ka pa pala nakarank. So, kailangan mo pa lumaban siguro ng mga isa-dalawang laban para marank, no? Opo, sir. Oo, kailangan mo marank. At kung ang kakalabanin mo, si Wanheng, nandun dyan sa taas, si Melvin Jerusalem, #1 contender. So, baka mag-Pilipino to Pilipino eliminator na naman. Okay lang sa'yo yun? Pinoy sa Pinoy eliminator? Okay lang po sa akin, sir. Pinoy to Pinoy. Okay lang, okay. Alright, tanong ko sa'yo ha, hypothetically, kunwari lang pare ni Joel ha, at ito pang mga bandang huli na to. Kung sakaling manalo ka ng World Championship, ano yung unang bagay na mahal na bibilhin mo? Siguro sir, yung bahay at saka lupa. Bahay at lupa. Okay. Sige. Halos lahat ng mga boksingero pare, Joel, yan ang mga gustong bilhin eh. Bahay at saka lupa. Mag-aahente na ako ng bayat lupa dahil ang dami kong kilalang boksingero eh. Baka marami bumili sa akin. Anyway, pare, kung sakaling ano naman, matalo ka, ano yung unang-unang gagawin kung matalo ka naman sa World Championship? Ang una pong gawin ko po, sir, tanggapin ko lang po talaga, sir, at saka mag-training lang po talaga ako. Okay. Anong masasabi mo sa mga ngayon, pare? Sa mga batang boksingero na katulad mo? Masasabi ko lang po talaga sa mga batang boksingero, tiyaga lang po talaga. At saka training ng mabuti. At saka may panalangin sa itaas. Okay. Napakagandang mensahe, pare. Last na, pare. Baka meron kang mensahe, gustong pasalamatan, or just message to kung sa mga sumusuporta sa iyo, pare. Narinig mo ba ako? Naputol ka eh. Opo, sir. Sige, pare. Mensahe, pasasalamat. Mensahe po talaga. Mensahe, nagpapasalamat po talaga ako sa una sa mahal na Panginoong Diyos at saka sa manager ko na si Coach Nonoy Neri at saka ay Ma'am Banisa Neri at saka sa mga taong nakaka-idol sa akin at saka sa mga fans ko po. Okay, yun lang, pare. Yun na yun. Opo, sir. Okay, sige. Salamat, pare. Sandali ipopost ko lang yung recording. Okay, so kahit na mahirap ang internet at kahit na lumalabo, tuloy pa rin ang aming usapan. Medyo mahirap kasi hindi maganda yung signal. Anyway, kung sakaling may mga ma-interview tayo, pwede namang sa telepono eh. Para hindi na kayo mahirapan. Pero syempre, mas maganda pag video call para nakikita mismo kayo. Bago natin tapusin ito, pasalamat ulit ako kay Joel Lino. Balang araw, pare. Para pangako sa'yo, mapapanood ko rin yung laban mo ng live. Sana maimbita lang ako ng manager, ng promoter mo dyan, ha? At para maka-coverage natin. Tapos, sagutin muna natin ang ating question of the day. Ang ating question of the day, sino ba itong boksingero na ito? Pogi, ang ganda ng katawan, no? Siya po ang tinatawag na Little Pacquiao. At sinabi ko rin kanina na siya po ang dating IBF World Minimum Weight Champion noong July 2007 to June 2008. At nanalo rin pala ito ng minimum weight title sa Philippines tsaka Pan-Pacific. Ang boksingerong ito ay walang iba kundi si Florante Condes Junior. 27 wins, 23 by knockouts, 10 defeats, and 1 bout even. Yan po ang kanyang huling record. At ang huli niyang kanalaban ay si Melvin Jerusalem. Ito, batang-bata pa. Anong edad kaya ni Melvin Jerusalem nung kinalaban niya ito? Siguro dapat makausap ko na si Sir Melvin. 22 years old versus 35 years old. Nangyari yung huling laban nila noong 2016. Anyway po, yan po ang ating question of the day. At yan po ang ating in-interview today. Medyo mahaba na naman ang usapan. Pero salamat at nandiyan ka pa rin. Next time, pare, nod ka hanggang sa dulo lagi, okay? Tapos, lagyan nga natin ito ng hashtag taga-samba nga ito, Cotabato, hashtag Cotabato, okay? Para sa mga taga-Cotabato, sa mga taga-Mindanao, salamat po sa inyo lahat. Marami tayong followers dyan dahil mas mahilig kayo sa boxing. Salamat po sa inyo lahat at sa susunod ulit, ha? Boom, boom, pow! Bro, natapos mo yung video. Congrats! Baka hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Tapos, pakipindot na rin yung notification bell para siguradong ma-notify ka sa mga bago kong video. Sige na, pare, huwag ka nang mahiya. Libre lang yan. Tapos, kung may time ka pa, baka gusto mo din panoodin yung iba ko pang videos. Napanood mo na ba itong mga to? Salamat ulit, mga kapowcast. Boom, boom, pow! PowerCast Sports.